Pero hindi pa siya ganun kalala. So nakarating na kami dito sa munisipyo. Baka matagal na dyan. Malamig, malakas ang hangin. Ayun yung ano, yung San Gabriel statue nila. Di ba San Gabriel yun? Yung sa Hinen? Michael yung Saint Michael pala, Saint Michael, yung mayroong pinapatay na demonyo. Di ba? Di ba demonyo yung pinapatay niya? Okay. Tagaytay City, pamahalang lungsod ng Tagaytay. At meron silang ganito. Christmas! Christmas! Marami silang reindeer. Ay, kung siguro ito pala yung magiging ano ni Jajan sa natin. ito naman magtataga. Wow, ganda. Meron tayong Winter Wonderland. Ay, ito, Santa Claus. Ang ganda ng kuha namin kanina. Saan? Kailan? Naka-mask naman kasi. Teka. Si Santi. Santi. Check na tayo. Meron silang ganito sa Tagaytay City Hall. Parang Winter Wonderland. Rock! Si Santi! Ako mo si Santi. Ito, naka-mask pa. Ay, tayo. Parang Raymond baklang. Pasok tayo dyan sa park. May tulay dyan eh. May tulay na pwedeng tawirin eh. Jose Rizal, ang monumento ito ay pambansang bayani ng Pilipinas. Dr. Jose Rizal ay pinasinayang noong December 30 taong 1996 sa mamamayang lungsod ng Tagaytay. Ay matitinik ng malalim. Matitinig na malalim at madadapa. Pinoy sa puso't diwa. Ito na ang tinatawag na may kasabihang sa haba ng tulay nagalit ang pilay. Uy, what's that? Lalim mo. Na Oliver. Dito yung extreme games. Chu, napanood namin ni Roxy na yung BMX skateboard. Doon oh. Ay, doon. Wala, Exhibition. Kaya lang, daming tao dito noon. Nung pumunta kayo rito, may extreme games? Oo, ano yun eh, yung Southeast Asia ba yun? Seya. Traffic nun no, grabe yun eh. Sender na yun eh. Dito ginanap eh, yung Southeast Asian Games na BMX. Kasi sa kabila yung mountain bike doon. Merong games ah. Ayun oh. Nakapicture yung mga bakal. May games ah. Tinuloy na nila kasi ginastosan na rin eh nung Seya eh. Oo. Ayun, bagong pintura, puro primer oh. Durog na yan eh. Wala nang kahoy oh. Ayan oh. Kuya, matibay ba kayo sa lamig? Oo, naka-jacket kami. Lang kayo. There's the Sky Ranch. Wala na yung espada, putol.
Naputol yung espada. Wala espada. Oh. Putol na. Ayun pala yung saktong Sky Ranch eh, yun, no? Tapat na tapat. So kita nyo, City Hall to, Sky Ranch, Mahogany Market. Oh, di ba? Madali lang, di ba? Paliparin natin doon sa bunganga. Hindi aabot.